magbabalik na naman si Inday Val. And, ano na ba ngayon? It's May 26 na, guys. So, matatapos na yung month of May. Tapos June na. Tapos July 1, makukuha namin yung susi ng bahay. Ayan. So, makakalipat kami. So, siguro mga last week of June, stressful day. Kasi sa mga gamit. So, naisipan na namin, unti-untiin nang ilagay sa box yung iba. Para, di ba, hindi kami makuratan, mabigla. Sorry, lumalabas ang pagkainday. And, ayun nga guys, actually yung pasok ko is every 10:30 to 5. Tapos, 10 naman ako lumalabas ng bahay. Since, hindi ko na ipapakita, pero sobrang kalat ng kitchen guys. And, since 8 plus pa lang naman, so may time pa akong maglinis at least naman medyo maaliwala sa paningin ni Wibe pagdating niya mamaya sa bahay. Hindi parang ganito, parang typhoon signal number 3. So, ayan, ganun always yung ginagawa ko. Kahit kitchen man lang, ayan, malinisan ko. And, after nun, pwede na akong gumora, diba? At, nga pala, since napag-usapan na din lang natin last na vlog ko yung, alam mo yun, yung naging sitwasyon namin nung parang tumututol yung father ni Wibe na ayan nga, to meet me, to visit me in the Philippines kasi nga, di ba, parang online, tapos yung time na yun, medyo yung Abu Sayyaf na yan, yung mga digmaan na yan, medyo nababalita dito sa Netherlands. So talagang hindi niya gusto yung pagpunta ni Wibe. So naging cause yun ng, ayan, to make the story short, naging cause yun ng misunderstanding nila dati. Pero now, ayan, we are very, very fine now. And, parang walang nangyari. So ngayon naman, since naikwento ko na yun, so ikwento ko ngayon naman yung pagtanggap ng mother ni Wibe at ng dalawa niyang kapatid, of course, ng mga family ng mga kapatid niya. So, paano nga ba nila ako tinanggap? And, by the way guys, nung bumisita si Wibe noong December sa Pinas, pagbalik niya, mga first week ng January, nag-start na din ako mag-gather ng documents para ako naman yung mag-process ng visiting visa papunta naman dito sa Netherlands. And to make the story short, ayan, na-approve siya by end of January. Tapos, February 23 naman yung flight ko papunta dito sa Netherlands. And at that time, kasi February 14 yung birthday ko, ayan, ang cute kasi isang gift ni Wibe sa akin is, ayan, nag-video siya lahat ng family member niya, yung mom niya, yung asawa ng mom, stepdad niya, yung sisters niya, yung mga pamangkin niya, at ayun, together with their husband. So, ayan, nag-video sila isa-isa, tapos gumawa sila ng greetings para sa akin. So, ayan, parang super cute noon, at as in nakaka-touch, di ba? And, ayun na nga, 23 ako, unang tumapak dito sa Netherlands. So, nakakatawa yung experience ko na yun, guys, kasi hindi ko naman alam na may mga hitter churva dito. Wala akong idea kasi, di ba, mainit sa Pinas. So, nung unang tapa ko sa airport, sabi ko, ay, akala ko malamig, di naman pala. Syunga nga, no? Syunga. So, ayan, nung si Wibe lang yung sumundo sa akin sa airport. Nung nasa airport na kami, ayan, may dala siyang flower, at syempre, so emotional yung unang pagtatagpo namin dito sa Netherlands. So, may jacket siyang dala, tapos iaano niya sa akin, isusuot niya sa akin kasi malamig daw. Sabi ko, ay, hindi naman malamig, carry lang naman. Akala ko naman, talagang malamig dito sa Netherlands. So, yun yung sabi ko. Tapos, so, hindi lang siya nag-ingay daw. Sabi niya, nung pumunta na kami sa may parking lot, sus, paglabas ng pinto, yung face ko, grabe, sobrang lamig, guys. Tapos, inaano ko na sa kanya, kasi hindi ko masinuot yung jacket. Binigay ko sa kanya. Tapos, tinago niya sa isang kamay niya. Kasi, tingnan natin yung ano mo dito. So, ayun, hiningi ko sa kanya. Tapos, parang tinatago-tago niya. Nag-aagawan kami kasi nga ang lamig, guys. So, yun. And, pag uwi namin dito, syempre, moment naming dalawa yun. And,
the next day, ayan, may flower na pinadala yung family niya. Tapos, ayan, may note sila doon, no welcome. Tapos sa table, may nakalagay na doon na sewing machine. Gift naman ng mama niya kasi, di ba, more than 2 months ako dito, so wala akong kakilala. And si Wibe, may work siya kasi teacher nga siya dito, hindi naman siya, kumbaga, ura-urada makakapag-submit ng vacation leave. So, kung ano lang yung school vacation, yun lang talaga. And, ayun, may work siya. So, andito ako, nag-aaral ako ng Dutch, tapos, nag-aaral ako mag-bike-bike, tapos nag-aaral akong, alam mo yun, bumibisita ako sa iba't ibang lugar dito sa Breda. Kaya, ayun, naisipan ng mom niya na, ayun daw, bilhan ako ng sewing machine para may pagkakaroon. Ang sweet. And, siguro mga the next weekend, ayun, nakita-kita na kaming ng buong family niya. So, nakakatawa kasi sobrang touch yung pag-welcome niya sa akin na parang hindi nila pinafeel sa akin na, ayan, na bago lang ako, na ma-awkward ako sa kanila. So, parang, ayun mo, family na talaga yung turing niya sa akin. Where, well, guys, even naman nung nasa Pinas pa ako, once in a while, nagsisend ng message yung mom niya. So, ayun, yun yung nakaka-touch na parang ang swerte ko sa family niya. So, ayun guys, yun yung, ayun, nakakatuwang kwento ng pagtanggap nila sa akin. A few moments later. Mayong hapon, ganyan yung tanan, it's your Inday Val again, and welcome to our dinner. Ayan guys, it's siguro mga almost 6 na. Kakauwi ko lang guys, galing work. Tapos, nagluto talaga siya sa bahay. Akala ko ako magluluto. Siya yung nagluto, nag-prepare. Actually, maminarinate na ako na chicken kagabi. Tapos, ayan, yan yung prinito niya. Tapos, gumawa siya ng salad. Tapos, ayan, dito daw kami sa labas kakain. So, eto, nag-picnic kami. Ayan. Plus, may beer siya, guys. Rustig. You like your mama wel? Oh. Easy. My gosh. Joke. Yeah, it's wasabi. It was wasabi. Uh-oh. And guys, fresh na fresh. So, yan yung palibot. Mama komt zo. Ayan. Pagod si Sabi. Crumpy. Guys, sa Pinas ayaw kong kumain ng ganito. Oh my gosh, ganyan siya guys. I'm a rebel. Poor Valentina. Great husband like me. Not easy. Difficult life. Yeah. They all can see. They all feel sorry. Guys, easy life. Look, he made all of this. That's This and this. Sa Pinas, ang dami pang gumagamit nito. Bomba. Pero dito, laruan lang siya ng mga bata. Ayan. Sa Pinas, ayan, may bayad pa. Ang daya. Yay! Inano yung buhok ko. Oh, love, I don't like. Because Savi, nee? Savi, kan niet? Ja. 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 Ja, up. Yay! Yeah. Careful. Pagkatapos kumain, maglalakad si Inday at si Dudong kasama si Bulilit. Ayun nasa. Umanda ka, Inday Yen at Inday Ikat. Ayan na mamaya. Ang challenge. Ayan, kasi nakapula ako. Nakita ko yung video ni Inday Ikat. Nakapula. Kaya, ayan. Ngayon din namin ibibit yung, ayan, challenge ni Inday Yen sa TikTok.
A few moments later. Love, I have a question. Yes, I love you. Be serious. When is your school vacation? August? August? August, not July. I think it's July. Oh, love. Oh my gosh, nawala ang concentration niya, guys. Kasi alam niyo, guys, biglang naging, X-rated yung movie na pinapanood namin. No, I'm looking at you. Nawala yung konsentrasyon niya. Ayun tuloy, nagpatalastas tuloy. Guys, nakita niyo, guys, ha? Nakita niyo yung mukha niya. Look at the camera. Yeah, I told them it's advertisement. You see, yeah. That's why I like the cheese. Yeah, I was asking when is your... And then you suddenly... Yes, You know- it's commercial. When is your... If your school vacation starts, what is the first thing you will do? Kiss you. Love, that's serious, huh? It's true. I will say, finally, I have holiday with you, all time with you. So that's the first time you will do a holiday. Not kiss you. Yeah, in my holiday. Palami ito din sa niyo. You're really good at it, huh? But it's true. Huh? I go do a lot of So activities holiday, with huh? you. Yeah. Quality time for you, Valentina. I cannot ask for... That's my problem. I cannot ask for holiday on summer. I bring you. I pick you up. Oo nga pala, guys, kasi bawal pang magbiyahe outside Netherlands. Kasi guys, alam niyo, laagan kasi ni siya. If wala lang coronavirus, naabot nami kong asa. As in, guys. I look tired. Yeah, you look tired, but still handsome. Yeah! Oh, shout out Vina. Sabi ni Vina, you look like Keanu Reeves. Not like now. You look like I need a Keanu haircut. Reeves. She did my haircut. And But, since then, it's really out oh, love. It's true. Love, it's nice haircut. My gosh. Vina po, he doesn't look like Keanu Reeves. He looks like Keanu Reeves. Keanu Reeves. No, but jokes. We don't do that here. You always love your own jokes. Yeah, I have good I jokes. didn't. But- Okay, guys. That's all for today. Thank you for watching our video. Please don't forget to subscribe to our channel and The notification button. click and click the notification button now for our latest updates. Bye. Say bye-bye, my love. Bye bye.